Bueno, salamat kita kunyo. Asa ka kayong hapon kinapagdahan. Bukod sa natin, sinikuha nga itong ginagitot ng sistem. Hindi ang naghihapon, pagpadayon sa bunuaton. Hindi pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Nagigaygan kay hindi usapan niya ka tikit o gabahin sa pagbuhat nato sa mga utang. Dugay kinamutan sa itong karuwasan. Kaya mo di-content, di-barya ni mga lundun kapaturan. Amang ipambit ang mga pagturutan nga ginugno sa itong Ginoong Jesucristo. Kaya ginaw sa mga tinating kay Gisunan na itong tanawon ang gisugay sa Pablo. Kaya sa unang Timoteo Capitulo 6, 3, 4, nagigan sa Pablo, itudlo kinikinila. O tingna sila nga tumanon nila kini. Kung may magtudlo ngayon ka pagturunan o wala magsubay sa hustong mga pagturunan nga gikan sa Panginoon Jesucristo, ingon man sa mga pagturunan may tungod sa pagsunod sa Diyos. So, gunay mga tao nga dinating kingsunan sa malapas kasi nabihan ni San Pablo. Kapawat ang panahon nga gunay mga tao nga iningian magtudlo o supalit sa mga pagturutan ng katulog kagaan panahon sa mga apostoles. Okay, ang simbahan katoliko, ang mga pagturutan ini ng gabigan man sa mga apostoles. Siguro, di ka katungganan sa mga binubyagan, katungganan na ito ng mga katoliko, ang pagtalapnag, ang pagtudlo sa tibuok na pag-uulan nga may gusto sa itong Ginoo. Ilo nga basihanan nga kung makakita sa mga ipilag ng mga individual nga magsulti sa tulong sa Ginoo, iyan na sa Ginoo. Kaya naman kay Ingon si San Pablo ng Igso, grasya kinuturoon mo ng sinuotso, bisan pa po kami, o mga anghel sa langit, nga magsanyal sa mayong palita, ngalahi, kaya sa una naman bisanyal garinyo, tungyahon siya sa Diyos. Jadi daw gani igo, nga basihanan nga, makahimo kang anghel, o di ba ka magpainagya nga, apostoles, kahimo alagang iyas, Ginoo. Hindi lang yung pasyanan, kundi ang itong pasyanan, mga ang mga pagturunan sa Ginoo, o itudlo, ang mga pagturunan sa Ginoo, o isangyaw sa mga katauhan. Karaman kay, ilang mga pipila sa mga pagturunan, na itudlo sa itong Ginoo, diya sa simbahan, mawali ang mga baagi, ilingin ang tao, mga baturan sa kitawag nato o karuwasan. Araman kay, ang simbahan, sumala pa ni San Pablo mga igsuon, o magilay ang haligi o patuturanan sa kamatulan. Alagin mo ni San Pablo karato ng basahon ang malang kasuratan sa unang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 15 nga, ikaw o lalo kayo mga binating kay Kusunga na ingon. Kapag tumalangan ako, ining surata, huwag magtudlo, kanimo. Urusaw na ito, kapag kinukuhi, sa palimalay sa Diyos, ngayamao, ang iglesia sa kulit niya Diyos, ang haligi, o sukaranan sa kamatuuran. Nalagpasabot nga, ang simbahan ni ay nga, itutod sa itong Ginoo, ang simbahan nga, ipasinugahan sa itong Ginoo, wala lamang ang bugtong nagupot sa kamatulan. Wala lamang ang simbahan din nagutlo sa tanan ng mga kamatulan aron sa ngunyana ang mga katauhan nga magpasilid, ang mga katauhan nga magpasakop hindi nga ang simbahan makaambit sa pagkabalaan sa Diyos. Kalaman kay iya sa simbahan mga binati kay sunan itudlo ang tanan ng mga kamatulan. Kaya garang lang simbahan na amo nang gibarbaray pagkasabot, girasikat sa pagkutlo sa mga dagkong palit, bisan pa man sa mga kasisayan, bisan pa man diwas palaan kasulatan, wala makasupat, kagana, wala ang simbahan ka Katoliko. Arawat kay,
ang simbahan naglungtad man binasihan ang history. O pasabot, ang simbahan Katoliko naglungtad sugad sa una o hangtod karon o buhay panahon o gutlo sa mga katuigan nga ang simbahan gihulog. O pasabot, mapalayunon kayo gaya mga binating kaigsunan o hinungdan nga kami isip mga sulubayan sa Ginoo laguhat ini o sigurana makapatiun magkasabot ko sa mga pagturunan nga gitudlo sa Ginoo nga matutlagan naman diha sa simbahan nga ilas Ginoo nga mao ang simbahan nga Katoliko. Aron kay diha simbahan diha sa inian simbahan ito gusto Ginoo dahil ang mga sakramento. Ay kining mga sakramento mga igsoon wali makapasantos kirato. Ang mga sakramento nga simbahan wala mga bahagyong giniin inigian mga himong makapasantos kirato. Kirato lang kini nga sundon magato nga sumayon ang mga lagda at mga pagturun-ari ni wala pagkuhan usapot makaroon ang mga inigian gusto sa atong Ginoong Kristo. Kaya sa atong kapanahonan karon mga igsoon, matod pa rin sa Pablo nga wala kita nagkit-away sa lasnod, gunuli, nagkit-away kita sa Espirituhanon. Wala nga nagkitaglaan pagyang yawa, usahan niya sa paglingla ang mga katawan, usahan niya sa paggaling ang mga katawan ng Iyos Ginoo. Wala ng usas mga bagay sa hindi ang Dotang Espiritu, mao ang pagpatibulaan, mao ang hindi ang pagsiyak-siyak sa mga inigitawag at mga denominasyon, mga inigian denominasyon sa simbahan. O mga sulatan ng ibasis talaan kasulatan mga igsoon sa luyag ng Biblia sa Tito, Kapitulo 3, versikulo 10, nga alang nato mga tao nga inigian nagpasugda o sikta sa simbahan pagmula siya sa magkausa o sa magaduhal kini sa batuo na palayo kaniya. O ilang din mga igsoon kasabihan atong ginawa ng buntag sa kalimutan ngayon siya sa Mateo Kapitulo 24 versikulo 4 na 5 na ginawa pagpantay ka mo o kaya ka mapalimbong ibisang kinsa para sa pangalan daghang tao ang panihinga Ginoon at kaya Mesiyas o daghan ang may bumili. So, wani angay o inigian bandayan ako mga pinating kaigsunan ilang mga tao nga ulimisabot sa pagtulutan ng Diyos Ginoo. Maratong balikan ang kasaysayan tinawag rito. Kaya sa mga tuwid sa first kapos mga 14th century walain nga simbahan ang nag-exist unir wala man ang simbahan ng Katoliko. Arato ang promotor sa kasaysayan arato mga binangga yung mga kaigsunan promotor mag-iskot tagani kita magtunod sa kasaysayan daw ayun sigaw sila kaya sila nga ang kasaysayan yan yung tarik lamang kayo nga ang mga matuka ang hindi ka na dinawal mga igsoon tumigan kay doon na yung mga rinto doon mag-produce mag-apod-apod ang mga inigian standard reference inigian mga non-fiction ng mga basahon non-fiction ng mga inigian mga basahon mga rikulo dili lang naa ingon nga mga dinumutulo kundi ang mga isulti niya sa mga rekton kasaysayan mga kamaturan mga pangitabo nga hitabo sa kaibigan mga kapatahunan dahil kay hinaw o karong nga nga wala ang simbahan ng nagugtad yan ang karhuna kundi ang simbahan Katoliko lamang ang kinagsugod sa tihang atong Ginoo sa Kristo sugod ang simbahan hangtod sa first, second, third, fourth, until fourth
15th century ang simbahan ng Katoliko lamang na nag-exist na bundok ng simbahan sa Timor Kalibutan. Ayon sa may hinungdan, ginumaan nga, iabot ang panahon, ngayon na may daghan ng mga saguntang ng mga bundok usap, mga denomination usap. Dito tayo, malibot ko na ginating kieksunan, diha sa maraming kasulatan, doon na may mga pagpanagna ng daan. Matod pa diha sa unang sulat ni San Juan Kapitulo 2, versikulo 18 na gingon, mga anak, doon na katapusan sa kalibutan, isugin lang ito na kamo, gamuanhi ang kaaway ni Kristo, o anian na karon, ang naghang mga kaaway ni Kristo, usa, masiguro na ito, nga doon na gingon ang katapusan. Init mga tawhana, sila ginawa kasakop sa itong pundok, usa, namulag sila kanato. Kung doon pag-ato silang karuban, magpagilid ng sila kanato. Apan, namiya sila, aron mailagayot, nga sila, dili, karuban nato. Tunay, propesiya, sa maraming kasulatan, nagiskot, may tungkol sa mga katauhan, kasakop sa simbahan nga dito ni Kristo, yung mabiya, dinigmang simbahan na. Kaya matod sa inigian, kasaysayan sa simbahan, ang una nga, libulag sa simbahan mga si Martin Luther. Usa ka, sakop kreato simbahan nga Katoliko. O niya, bisiak, naghimag yan kagaling pundo, naghimag yan kagaling simbahan. O niya, ang iyahan mga sakop, ang iyahan mga membro, nagkatibula at usap, nagsandaiyag tukod o ilang kagalingon nga mga pundo, mahinungdan, kaya sa ato ka panahon na gano'n, nilalihan, kalabhan, sa mga tinuruhan ang kagulkan. Ako na babataan na, batawag barato nga, ilang mga pagtuha, ilang mga denomination, hindi ang iya tadas Ginoo, dili na nagsuong tulungan, kay dili na wala sakot, dili na wala sila, wala sila nagpasilong, wala sila nagpailamon, sa katauhan nga itukod sa Diyos sa unang mga Kristohanos sa unang siglo o ang simbahan ng Katoliko. Lugar hindi nga nagsuti niya yung kalunay na mo nga yung maragkalit ang simbahan ng Katoliko itukod sa Ginoo apan kalunay sa Ginoo wala pagiging isa ang isupat ni ano lang, dumikan kayo. Wala ko man sa Kristo. Wala ko man nagkakala, may tungkol sa kredibilidad. Ulayan niya ang simbahan Katoliko dito po sa Ginoo si Kristo. Wala ko man sa isa ang nagkakala doon sa kredibilidad. Ano man, ganun di ba sila nagkakala nga? Dumikan kayo. Kung ilang Kristo, ang nagtukod sa simbahan Katoliko. Ang mga nagkakala noon, kung nila si Kristo ang nagtukod sa simbahan Katoliko ng kinsuman. Yung masarap sila makahatag ng Kristo. Kailangan, sa ilahang pagpag-leksyon, yung leksyon mo sila sa mga butang na wala nila masayri. Walang nga, wala sila nakapo sa pagpustol na hinunod sa pagtulukod kung founder sa simbahan Katoliko. Kaya kung mga sila mapugosab sila diya sa pagpugay sa mga dagkong kasaysayan. Yan kasaysayan na dukaan yan simbahan Katoliko ginukod sa Ginoo si Kristo. Wala doon sa Philippine history ni Regular Sunday sa Panina 123 ngayon nga the greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. This religion is Asian in origin, being founded by Jesus Christ in the Palestine. Nawalan nga, hindi lang sila Christian. Ilang Christian, hindi lang sila nga, kawalan na lang agad. Inabigay ang pagburak o narawan. Ayun sila nga, si San Pedro, hindi naman nakaulang sa Tupama.
kanang pagpanunos na niyo na siya. Kanang naam, kanang pagtawag ninyo ni Maryang Buwan, ilang layas niyo. O buwan pa ang mga parang silang pagi usahan na pagbunggag ang simbahan. Iyo sila magkasupak sa mga rindiga, walang yan nga. Iya dalam sila bukod sa mga doktrina o mga pagturunan ini. Ilang ikusyon na may tukol sa pagkatuyo. Ikusyon sila ngayon, ingarang gula pa may pagkatuyo. O buwan pa mga bilatay kieksuunan, apanwa, hindi na ikusyon. Doon, sila ba nga, si Kristo nyo nagtubo rin ang simahan. Kaya lang kayo, kung kami sa mga katulikuan, mag-question, sa laing tinuhan, doon naman kami kapakita ng mga dokumento na ilang tinuhan sa ilinglian, ilagit, ilagos na Panginoon. Kaya, doon na yung further, doon na yung tayo na nagtukod sa mga tinuhan, kung nga ang siguro, wala kayo, pagkasupak ang ilinglian, siguro ang natin mga pinangga ng mga pamilya rin mga kumplo na tinuod nila ay mingan kay wala man isaga ni Kristo sa maukling. Tapos kanyana ang among claim dokumentado o isipundaan sa mga tagkok ng mga kasaysayan mga isukot. Kung ikaw nga inindihan, welcome tayo kami. O kamo nga pagkutana hindi ka mo among i-accommodate among tagad-pagtagad ayon yung mga pangutana yung man gay ayaw gisulti kamatuungan man muhanan uban sa tabang sa Diyos mulawat di sa inyong pangutana sunod gay gisulti man din sa kamatuungan muhanan gawat naman yung mga pangutana kaya ito mga binangga sa laing tinuuhan kung sila gani ang magsamyaw ilit sila udawat kung pangutana. Alam niyo mo daw kung pangutana siguro ilit kamatuungan ang ilang isulti. Ngayon ang tarawan ni mong pamanalugan kung sila magwali sa kulong sa Ginoo kasagaran atong tulunod ngayon lamang sila nga kalinagto sa lihang katuliko ako grabe na ito tinawag sa lihang katuliko ako kusog kaarap ko matugal o nilakuban pa nga mga hirap-hirap pinuhatan alamin mo sila nga kapan karoon niya ay parindigin maayo na kayo ng tao maayo na kayo ng tao o pasabot kailan ang noon nga ipasigal mo ayaw na ito galingon nga mas maayo sila kahit sa ulan alam mo na mga gustos ng Ginoo nga atong ipresentar sa katauhan nga mas maayo ka alam nila no ang gustos ng Ginoo nga atong agtunod nga kita magkasasala sa iyang katuwanan para mga inatong kagsugunan nga hatagan kita sa Ginoo o nining igrasyahan kita nining grasya sa pagsabot para sa kanyana nga ining usap ining Pero, ini kababot ang gawas. Ayaw sinulyana, nga maantigo kita ng huna-huna, maantigo kita ng hutiwi, sa maayo o kautan. Marigay ka rin. Kaya napunod sa kumag-ingat, kagiring simbahan katulik ko. Itukod sa Panginoong Kristo, o niya, sa Kristiyanon na bagay, ini ka magawat, ini mo ang claim, ini mo pagkaringhugan, o ini mo dawaton sa katarungan, nga sinado ka niya sa pagkawat sa kamagunan, at sigurado yun nga manubad ka ng naas yung mga Yesus. Dahil nga ni San Pablo, kung gawin mo kalunod ka mo sa kutingin, ayaw niyo patigahan, ayaw niyo kasing-kasing. Walay, isulti sa panahon pa sa mga apostles, walay kanunay nila nga isang Diyos. Wala, kaya ginagkaroon nga nangaan, sila matod pa, nahimo lang, sumatawag, at sa mga tao. Kaya ang talawang mga isurin, ang kasuratan,
Registrate kini. Kaya tungod sa mga tao nga nahilo unta silang matarong sa tubangan sa Ginoo apan sumo karong pamalandungon gumikan kay wala nila madawat ang kahimpitan. Hebrehanon Kapitulo 11 versikulo 39. So naging San Pablo, dalagon kayo ang nabuhat ni inyong tawhana tungod sa ilang pagtuo apan wala nilang madawat ang gisaad sa Diyos. So dalagon ka kayo ang binuhatan tungod sa ilang pagtuo apan sa inyong San Pablo apan wala nilang madawat ang gisaad sa Diyos. Sa ganun taon sila dinod. Kaya ang Diyos naglaraw yung Diyos maayo pa alang tirato. May tuyo niya nga mahigpit lamang sila kung kinako. Sabay pasabot nga kumulag na ika sa simbahan nga gitugod sa Panginoon Jesucristo. Bisan pa kung diyan sa nimo pag tininood tungod sa imong pagtuo apan bulag ka sa pundok na gitugod sa Panginoon. Ang iyon sa Pablo sumala sa atong gibasa tinagmaan wala nila madawat ng isahan sa Diyos. Ngayon sa aman niya nila madawat kung sila ubang kinato. Wala nga ang siguro mga pipila ka mga pulikat nga mga pulikat na well atong pamalandungan wala nga ang gawin nag-isot ng kita o piling dito sa ito kalawasan. Dahil ako hinihian lahi ang sagalan ng mugisakyan yun na sagalan karunan sa kalawasan o sinabi kinanggaan mga binatay kagsunan karunan ang mga pangandoy mabapyas kayo. Kaya gusto ka maakyoon usamis kanyan ang rural ng mugisakyan dahil mo sa bongga dahil kinaya ni Ruta sigurado na yung ka maabot sa inyong patugan. Ako sabda, walang siya na sikayan rural ng mugisakyan tanawa pero mawala ka na ang Ruta na yung gusto sa inyong. Kaya nila gano dahil pagka ang dahil sa atong ginawa diha sa San Mateo 6:3 bahwa pagpagita ang hinihian sa Diyos walang tanan ang gagudan naman susiha, turawa o pagkitaan kung hain kiniya sa kinan dahil wala sa kalaghan sa mga matawag na ito na naglugaw kalaghan sa mga limbog na mga kinuhan subaya itawaan ng kinuhan kapasidad sa pagpili kapasidad sa paragot walang sabta o subaya ayaw sinuwi ang imong kasing-kasing diya sa pagpamati sa pulong siguro may suot. Iwalatang karang ang awad sa mga apostoles pinahaglan yun ka vigilant kita karunay diya sa pagsunod pagdawat sa mga pagturuan na may gilas mo. Dahil hingian o masipya kaniha dan buktir yana o ang atong tunad mga binating sa isunod. Pero kung ikaw karoon kapulit ko wala nagiyak ka sa imong pagkat kapulit mo huwagin ka sa langit tinuhan dahil sama ka namigiyak ka sa Diyos dahil sama ka namigiyak ka sa Ginoo. Wala sa mga maltabo mga gisir yagtong tao namigiyak sa hiningian Diyos. Jeremias 17:5 silutan ko ang tao nga matalikod kirako o musalig hiniwan sa mga tao o sa kusog sa tao. So walay maglawanan kayo, uwikan kayo, magawat na po iray ang singit, wala itong taligdan, wala itong kinigiwang narintan, o taligdan ang Ginoo. Kaya, iniguran niyo talikod, iniguran niyo piya
sa simbahan ng iyas Ginoo. Dito meron ka nagpailalo sa simbahan nga tinutod lamang sa tao. Noon kayo sa Diskutan ni Jeremias, kaya sa Jeremias 17:5. Ay suod, daw sakit kaminahon ng kamaturan, kabadurato ang gininga, pamalandungan, ato ang gininga, subayon, ato ang gininga, pamalandungan, suko kinakaban, alang kinakaban, nga gusto niya, mahati sa kamaturan. Agawin katungganan, inyo lamang kami nga, masultis kamaturan. Wala na kami intensyon nga, kung pasok na mahimos sa tuliko. No, hindi naman na katungganan, ang pagpag-convert kaninyo. Naman kay, kung pag-convert mo, wala sa may mahimos pano. Kundi, isunod kinaro kini, tumikan kay, kamaturan na. Tumikan kay, nagsulti lang kini sa kamaturan. Kung mahal sa ang abda, kung tawag sa itong Ginoo, kaisang niyo ang kamaturan, tungkol kayo kini, tunay kalamutan sa itong karuwasan. Ako din ito kalintaan na anong pagkainan tayo na anong muna pa may mga tao na umulungin sa bakat, anong muna pa may mga tao na isan kung daw bakat na tayo, usalit kung patuwa ko ng kiyapot, ilo ka malimot, kasi sa Pablo ng Isko talaga. First Timoteo 4:4, versículo 3, versículo 4, versículo 5. Wabot ang panahon. Yan mga tao. Hindi ka mamati sa batuin na pagturunan. Ginagawa. At ilan na lamang gusto ang ilang sundod. O magtawag sila gagawin pagtutudlo. O magsulti kanila sa ilang marunod. Dili na sila mamatik sa kamaturan. Kundi sa mga tinumo nga mga sugilanon. Nalaghan na nagdaan ko. Nalaghan na nagyuntan na naakaroon. Nalagtudlo na laman o mga tinumo nga mga sugilanon. Tulay matawag na ito nga usap sa gitanan. Tulay yun nga. Tulay tuloy. Kaya kumabit. Tulay tuloy. Diyos, inahan. Yang siya na pagpanamas tamas. Kaya, ang titingal bilik, wala yung taka, tunay, kahit naman. Sinagulat ko yung mga tao, mga tuwa na nga. Ganoon, kaya yun, ingat sa Pablo, mawag yung panahon, mamutuo ang mga tao sa mga tumok-tumok laman, ng mga sikilanuan. Nabalan yung kinamilan na magmaginan tayo, o vigilant, kanunay. Kaya, mga usas mga taktikas, yawa, matutuwa ng tao sa iyo. Ibugo na pagtulugan ng Diyos Ginoo. Alam sa iyo nila ang tao sa malibog. O niya, kita ka bigasahan sa Diyos pagparabot at ang gamiton na ang gasa na gipaamit sa Diyos kinato. Diya sa hiningi ang gasa sa pagsabot. Alam sa iyo niya na hindi kita maligla sa mga sayot ng mga organan, sa mga sayot ng mga pagtulungan, mga Kristoos. Lua, Turki, o Sumaya. Kung ikaw sa katuloy ng kalor niya, tunay pagbuha-buha, ang nagkahiling na utuban sa inyo mga pamutana, umatag o pagtalad sa inyo mga galibot, o gano'n sa lisod ng panahon na ang pagpakita, ang pagpamati sa mga pagturunan, tumikan kay gunaman sa programa sa radio, sa inigian, Despia, Matagalas 11 nga 2 alauna, sa inigian, Salang Kagi, mahimo sa yapo ninyong manunod ang pipila sa mga pagpasabot, labot sa mga pagturunan simbahan katuliko. At ang sa mga usahan, diya sa Armin XPR, alas 4:05, kung hindi ko naman ninyong makagulog, ang programa sa Catholic Faith Defenders ay siya pagpalikod sa itong pagtuloy katuliko
Kaya usa may kahagit alam kinato. Ang pagpangita sa kamatuoran ug ang pagdawat sa mga kamatuoran nga gitudlo sa atong Ginoo. Kaya ang simbahan Katoliko manggod nagdawat sa pagtulunan direktamente sa atong Ginoo. Kaya mga apostoles, mga Katoliko, mga apostoles, mga igsoon, sumala sa Mateo 28:19, sila ay pinitlan sa mga pagtulunan sa Ginoo. O may kitahasan, iyon niya, paglato ka mo sa Ginoo kalimutan, o isang niyo ninyo, ang tanan, inyong nagatunan, ikan ka na po. Nagpasabot nga, ang mga pagtulunan simbahan Katoliko nagsumikat ikan sa mga apostoles. Generate namin tinudloan sa atong Panginoon sa Kristo para pinatin kay sumunod. O bitaw na ang simbahan ng Ginoo ni Kristo ngunit ang kinayas pagkakatoliko. Pero man, gusto sa itong Ginoo nga ang katauhan nilang tuburon mukuyanap, mulupot kung Katoliko. Ang Katoliko malagpanon, ang Katoliko mulupot sa tibuok kalibutan. Kapamana nga ang igsoon, wala mong sumayon sa ganang gapit, suok sa kalibutan, Jumlay Katoliko na Diyos, Yarawan, mo man ay parandoy, mo na Kristus Ginoo. Nga, ang iyang pagtulunan, masangyaw sa tibuok kalibutan. Now, katulad kagalaay kapit, Jumlay Katoliko. Kanaman, sa pula di kayo, kinaiya gina, simbahan ng Ginoo ni Kristo, ang pagka-magagapon, simbahan ng Ginoo sa Panginoon. Nagpapalamat sa pagpapati sa sumutay na ito nga kasamgit ng makula o ginaot nga nagpapua, nagkatabag nga sa pagpalikod sa itong pagtuon Katoliko o niya ginaot nga maparayunan kita nga sa pagbuhat sa mga butang kaniin o hinilukan sa itong Ginoo ang mga butang kaniin hinimiang mga maayong buhat pero sa mga nga ang atong hinimiang pagkakristuhanon hinimiang makita pinaagi sa atong mga buhat mga pinating kaisinan. Atong yatag sa atong mga kauban natin, atong i-balik mga mikropono may natang pinatanggaran.